sa akin po, no? Uh, meron pong nabanggit itong uh, uh influencer uh, vlogger na si ano, si Sasrugan. Yan, ito na, yung kay Sasa. Pakinggan niyo yung tanong. Sasot. Uh, ikot ko lang at gusto ko ring kunin yung uh, pahayag ninyo ukol dito. Uh, ikot ko lang yung kanyang pinaka-recent uh, post. Papaano ang liquidation ng budget ng bawat senador at congressman? Liquidation by certification. Hindi kailangan liquidation by certification paano daw yun ang idiniini SAS liquidation by certification sa madaling salita i-certify mo lang hindi kailangan busisiin kung saan mo ginastos basta sinabi mo lang kung saan mo ginastos oh ah. magpresenta ng resibo at masusing auditing ng bawat senador at congressman para sa kanilang MOOE certificate natin uh, pahayag ninyo ukol okay. dito i uh, ikot ko lang yung kanyang pinaka recent uh, post Papaano ang liquidation ng budget ng bawat senador at congressman liquidation by certification hindi kailangang magpresenta ng resibo at masusing auditing ng bawat senador at congressman para sa kanilang MOOE certification lang ng bawat senador at congressman uh, ang kailangan para sabihin Uh, ang milyong-milyong binibigay sa kanila, isa-isa ay ginagamit nga sa MOOE, yung uh, Maintenance and Other Operating uh, Expenses. Kaya sa auditing, ang makikita mo lang ay ang certification ng senador at congressman at hindi ang detalye, resibo at meticulous auditing kung ginamit nga ba sa wasto at hindi waldas ang pagastos nila sa pera ng uh, taong bayan. Kahit gastusin pa yan ng uh, senador at uh, congressman sa shopping, uh, sugal, prostitute at iba pang kawaldasan, ang mananaig ay ang certification nila na ginamit nila ang uh, pera ng taong bayan sa MOOE. Nancy Bicolana, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Ayan. Oh, nabanggit ha? Nabanggit. Di umano ni Sas sabi nito na... <laughs> hindi kailangan ng resibo, hindi kailangan ni explain, hindi kailangan ipakita kung saan ginastos. Basta kunwari, ha, ginastos binang, binanggit po. kunwari ginastos 'yan sa prostitute. Oh, alam natin may mga ibang kongresista, may mga kabit. Ginastos sa kabit, ginastos sa Pegasus. Ginastos diyan sa Quezon Ab. Ginastos diyan sa Makati Ab. Alam naman natin, ginamit sa prostitute sa tilapia pero ilalagay mo doon, iba. Pwede na yon. Tandaan natin, sir. Baka nahihirapan kayo. Iba ang audit, iba certification. Magkaiba yon. Yun po ang sinasabi ni SAS. Anong masasabi mo? Kasi basta raw expenses yon yung MOOE hindi kailangan ng explanation, resibo, etc. etcetera. Et Paano kung sir? Dagdagan ko yung tanong. Makikita ko sa sagot mo. Paano kung ginamit mo yung MOOE sa prostitute at iba nilagay mo? Sabihin mo, meron kang, ah, meron kang meeting sa patungkol sa DSWD. Meron kang meeting patungkol sa cabinet members pero ginamit mo sa prostitute. Nagtatanong lang po, hindi ko po kayo pinagbibintangan. Mau-audit ba yon? Ay, hindi! Ginamit mo to sa prostitute eh. Hindi mo namang ginamit ito sa ano, meeting. Oh, tingnan mo, sagot niya. Ngayon, yung tanong ko, ma, ma mapupunto nyo. Walang makakabusisi sa tunay na pinagamitan nila dahil nga classified ito. No? Ito yung uh, recent uh, post lang din ni Sas. Bakit putol-putol ang boses mo, Coach? Putol-putol boses ko? Really now? Rogando Sas. Ano pong masasabi niyo dito, uh, Majo? Well, opinyon uh, opinion niya yan. Basta kami naman kung anong ang require ng... Opinion niya yan. Baka gayahin mo lang si ano, ang sagot lang, fake news. Si Tambaloslos. Hmm. Huh fake news, ganun lang. Oh. Auditing agency, we have to comply. Kaya nga sabi ko kanina, uh, hindi kami exempted sa any re audit requirement na uh, hinihingi sa amin ng auditing agency, ng Commission on Audit. Kung anong uh, reportorial requirements ang kailangan gawin ng House of Representatives or ng Kongreso, we have to abide by it. Kasi may eh, hindi naman hindi naman yung reporting ginagawa natin ngayon lang 19th Congress. Ayun, papalusot na naman siya. Babalik niya na naman yung dati. Eh anyway, eto muna. <laughs> Sir, nililigaw niyo usapan eh. Ang kat sa kanya, ang sagot niya ay uh, basta kami magsasubmit kami doon sa required ng COA, Commission on Audit. Kung anong kailangan namin isubmit, isasubmit namin. Anong kailangan? Eh yun na nga sinasabi ni SAS. Sir, pinaiikot-ikot nyo kami. Yun nga sinasabi ni SAS. Ang pag-submit nyo ng MOOE, hindi na kailangan ng, uh, ng audit. Certify nyo lang, okay na. Tapos babalikan mo na naman. Pag inulit, babalikan mo na naman. Yung ulitin niya pa yan, babalikan mo na naman, nasasabihin mo. Hindi, kami, basta kami, nagsasubmit kami kung anong kailangan ng COA, yun naggagawin namin. Eh, yun na nga lang ang kailangan ng COA, paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Ah, paulit-ulit? Yun na nga lang, kaila yun nga ang problema. Anong problema, coach, kung ang requirement ng COA ay certification lang? Ito yun. Mga plastic tong mga ito. Mga double standard nitong mga ito. Sinilip ng sinilip ng sinilip ng sinilip si BP Sara patungkol doon sa confidential funds. Pero yung MOOE nila, hindi naman din masilip. So magmumukha pa, yung confidential funds ni Sara, mas pwede mo pang silipin. Kasi itemized. Yung MOOE nila, hindi. Basta i-certify mo kahit ginamit sa prosti, hindi na malalaman. Halimbawa, pinambili mo ng, ng Ferrari sa kabit mong bakla. Halimbawa lang naman yun, ha? hindi ako nabibintang na bakla. Binili mo ng bakla. Dahil bakla ka, binili mo ng Ferrari yung kabit mo. Oh. Tapos nilagay mo doon, research. Malalaman pa ba ng tao? Yun yung sinasabi natin. Yun din ang sinasabi ni Stas pinaiikot ninyo ang taong bayan. Mga double standard. Kung makasilip kayo ng, ng puwing ni Sarah, yung nandiyadyaan sa pagmumukha ninyo, punong kahoy. Yang nasa mata ninyo punong kahoy. Ganun kayo. Parang ang inyong ang inyong ha, pag hindi niyo kaalyado, babanatan. Pag kaalyado niyo, nagsasubmit kami sa kowa. Wow! Ganun po ah. Edna Ogawa, uy, maraming salamat ah. Suki natin si Edna Ogawa ngayon from Japan. Maraming maraming salamat po sa kusang loob at sa patuloy na pag-sponsor ng live na ito ah. Oy, be, ano ah, talagang uh, ngayong araw na to. Thank you, thank you. Diyan ako naiinis sa mga politiko. Yung nilalaro yung salita. Yan yung lagi, yan ang pinost ko sa Facebook, yan yung pinakita natin, yan ang tanong namin. We don't care about your explanation. All we want is audit. I-explain mo nang i-explain. Papatak tayo. Yung pinagagawa ba sa inyo ng COA, audit? Hindi. Di ba hindi rin? Ibig sabihin na himay. Di ba? Ganun po nila paglaruan ng salita. Huwag na po tayo magpaikot-ikot. Hinamon ni Tatay Digong si Tambaloslos, huwag kayo ang sumagot, magbukasan, mauuna daw si Tatay Digong, umuo lang si Tamba, mauuna si Tatay Digong, susunod si Sara, sumunod si Tambaloslos, huwag na kayo makihalo. Kung ayaw nyo magbukas ng audit, huwag na kayo. Ang pinaka-point naman dito talaga ni kung pinakinggan nyo ang speech ni Tatay Digong, ang pinakapunto rito ay si Tamba. Nabanggit lang niya na kurap ang Congress. So wag na kayong makihalo. Hamon po to, lalaki sa lalaki. Hindi po yung lalaki binanatan yung babae. Lalaki sa lalaki, bukas ang kayo. Yun ang ibig sabihin ni Tatay Digong. Kung ayaw nyo buksan, it's okay. Hayaan nyo sumagot si Tambaloslos. Yun ang maliwanag. Di ba? Kasi hindi rin naman kayo papayag eh. Para sa akin, hindi rin papayag ang Senado eh. Ma malilintikan kayo pare-parehas dyan. Hindi man lahat, pero maraming malilintikan sa inyo dyan. O. Oh. Pakausapin nyo na lang si Tamba kung okay ang bukasan. Kung hindi, Apo, sabihin nyo sa media, ayaw namin. Huwag nyo nang sabihin, magsasubmit kami sa COA, magsasubmit kami sa COA. Hindi yon Hindi ang usapan yung sa COA. Yung hihimayin kung saan ginastos. Kahit grade 2, alam yun, pinaiikot yung ginagawa nyo, tanga mga Pilipino eh. Even before 18th Congress, 17th... nag pa yung iba. So, sabihin niya, yung panahon nila, panahon nila Duterte, panahon ni... Yung mga panahon dati, hindi po. Yung panahon ngayon. Congress at ilang pang mga kongreso na kalipas ay nobody is exempted from that. So, walang Congress or at any given point in time ay exempted. So, kung ano yung nire-require nung... Commission on Audit. Yan na naman siya. Kung ano ang nire-require ng audit. COA. Commission on Audit. Hindi nga makagalaw ang COA. Niloloko naman tayo. Nito si... Ang gandun nga lang. Iba nga sinasabi ni SAS. Hindi nyo man naiintindihan. Oh. Pupilitan niya na naman kung ano yung requirement ng COA. Requirements ng COA even before and until now we i i can say we are compliant by it mm -hmm. so pinasisinungalingan niyo po yung naging uh, post na ito na ganito yung proseso uh, dyan po sa kongreso ni galing <laughs> diyan ka madadali yung magaling sa follow up question oh uh, so pinasisinungalingan niyo ibig sabihin sinungaling si SAS hindi siya nagsasabi ng totoo uh, tingnan niyo ko anong sagot yes, SASpo congressman Ah, uh, actually, basta ang ang <laughs> Wala na, wala na, wala na, wala na. Pinis na, pinis, nagkagulo na siya, nagkagulo na, hindi na makasagot. <laughs> oh. So, magkaiba kasi ganito 'yan. Magkaiba kayo ni Sas nang sinasabi. So, kung tama ka sinungaling si Sas, ganun ka simple 'yon. Kung tama si Sas, sinungaling ka. Ah. Ah. Mm baka ma, ma, ma na naman ako. <laughs> na. Ah. Basta yung sa amin, kung ano ang require ng Commission on Audit, ano yung mga hindi report? Na yun, si paulit-ulit naman eh. Nakikinig ka ba sa akin? Hindi, hindi. Wala ako dyan eh. Nakikinig ka ba? Hindi nga yung sinasabi ni sasi eh. Kaya nga inunit nung speaker eh. Ay speaker. Nung ano eh no, ano ba yan? Nung no, host, inulit niya yung tanong. pinasisino so si, pinasisinungalingan niya yung sinabi ni Sas. Kasi nga magkaiba kayo ng sinasabi. Sir, hindi niyo ba naiintindihan? Paiintindi ko ulit. Kasi bumalik ka na naman dun sa commission. On, commission on audit eh. Eh wala nga sa commission ng audit. Certification nga. Ano ba, sir, ang di mahirap intindihin doon? Pauli-uli naman tong Alam mo, ang dali-dali nung tanong ni Tatay Digong. Bukasan kayo. Ibigay kahit grade 2, naiintindihan yan? Ulit-ulit uh, ako eh. commission on audit even before and until now we i i can say we are compliant by it mm -hmm. so pinasisinungalingan niyo po yung naging uh, post na ito na ganito yung proseso uh, diyan po sa kongreso ni uh, Saspo congressman maglit maraming salamat Jonathan Cardinal sa stars thank you and uh, actually basta'ng ang ano basta ano? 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 mam ano? ma mamimiss na naman ako basta 'yung sa amin kung ano ang require ng Commission on Audit ano 'yung mga reports na kailangan anong liquidation kailangan kung ano ang requirement for audit procedures we comply by it. ino comply po ng House of Representatives. Yeah. So sa madaling salita sumasang ayon sila kay SAS. Para sa akin na ganun ka simple. Ideny man nila sa salita pero sa gawa sang ayon sila kay SAS. Na ano? By certification lang. Hindi talaga na audit By certification. Kaya takot sila ng bukasan. Kasi sa bukasan, audit yun. Hihimayin yon alam nyo yung ano, yung mga CPA dito, naiintindihan yung audit eh. Iisa-isahin yan. Iisa-isahin, titingnan niyang resibo. Ganun po yung mga accountant. Hindi yung basta sinabi mo lang. Yung basta sinabi mo yun ang certification. So sa madaling salita, aminin man nila o hindi, sa gawa, sang ayon sila kay SAS. At yun ang stand nila mga kongresista magsasabint sa COA. Ang problema nga, kulang nga yung COA. So sa madaling salita, kung sa tingin ninyo, damon nyo yung uh, confidential funds, mas damon nyo yung MOOE. As simple as that, wag na tayo magbiging double standard, wag tayo maging ipokrito, wag tayo magpaka-plastic. Pare-parehas lang kayo na hindi na-audit yung mga kinakailangan. Ha? Ganun kasimple. Iba certification, iba ang audit. Pare-parehas lang kayo. Ngayon, bakit si Sarah lang ang sinirip ninyo? Ang galing nyo magmalinis. Hmm. Ay, nako. Ay, simple lang naman eh. ba diba? Pinahahaba pa eh. Ah. Simpleng simple. O, oh, next topic tayo. Magpapalpitito ko dito sa mga ito. Yung mga kongresista natin, ginagawa talagang bobo yung mga taong bayan. Ito, meron akong gusto ipakita sa inyo.